Salamat Panginoon sa iyong pula. Misyong kaloob sa aming puso. Aming sarili ay aming handog. Laging tapat at laging tugon. Naririto handa kami. Ako, may mga tugang, di ko na alam kung nadadangog ko. Ako ba'y pumapasok o hindi? Anyway, kanina kasi parang hindi pumasok. But anyway, mga kaibigan, once again, ini po ang programang Marahay na Hapon na magkakairibahan kita sa salaog na sarong oras sa tuwing pag-urulayan ang anumang ikakarahay. Mga tugang, sana yaong kamo sumaray na kamugtakan at ngunyan aldaw petsa 23 kang bulan ng Disyembre, duwang aldaw na sana Christmas na. Ang hapot ko sa Indo, handa na ba kayo? Yun. Handa na ba tayo sa Christmas? At ngunyan aldaw mga tugang, may nag-apod tulos kagad, may nag-apod sa Manay sandali. Ano, Manay? Maray na ako sa akin, paano yung Oy, namamati ko na. Okay, thank you. Thank you very much, Manay. Okay, sige. Okay, sige. Thank you very much. Okay, sige. Okay, thank you, Manay Sol. So, namati niya. Kasi may monitor ako dyan sa kuyang CR. Iggo dyan ka nadadangog dyan sa luwas nadadangog. Kaya sabi ko, para kung wala ko nadangog. So, but anyway, mga tugang, thank you very much, Manay Sol, sa pag-upload mo, sa pag-confirm, validate na nadadangog na nindo ako sa luwas. Magayong baga pag may monitor at may feedback. Thank you very much sa Gabos na naghihinanyog ka sa tuyong programa. So, ingan yung mga tugang na ang hapot ko sa Indo, handa na ba kita sa Pasko? At sa paghahanda ay ang pagsisilensyo. Yon. Paano, Father, may handa ang Pasko sa pamagitan ng silensyo? Yan. Sabi ni Mariam. Thank you, Mariam, ha? Opo, narinig na kayo, Father. Good afternoon. Thank you, Mariam. So mga nagdadaog sa on the air, sa DCGB, at the same time, sa online, sa DCGB News Online, maray na hapon po. Magandang hapon po sa inyong Gabos. So, yun nga pag-ulayan handa na ba tayo sa Pasko? At isa sa mga sasuggest ko sa Indo, mga tugang, o imumungkahi ko sa Indo, ilalantod ka sa Indo, ay ang pag-prepare sa pamagitan ng silensyo. Silensyo. Father, pwede ba yun? Makapaghanda ng silensyo? Tala mo nga mas maganda, Silent night, holy night. Di ba? Yung silent night. Oh, wow. Alam mo, sa silence, sa silensyo, katahimikan, doon sabi nga there's the only in silence can we listen to God. Ang mundo kasi natin ngayon, mga kapatid, ay ang ingay-ingay. Ang ingay ng ating mga damdamin, ang ingay ng kamunduhan, ang ingay ng mga tao, sa reklama, whatever. Ang dami. Kaya nga, mga kaibigan, kaya kinakailangan tayo ay sumilensyo. Ang silensyo, mga tugang, ay hindi po isang negative words. Bagamat nung mga bata pa tayo, ang silensyo ginagamit yan ng mga teacher, minsan mga pare, ng siman mga nakakatanda. Silensyo ka! Para bang sinasabi, naku, alam mo, sana maipaintindi sa mga bata ang kahalagahan ng silensyo. Silence is not and should never be made punishment. Para ba naalala ko, mga tugang, there was a time na ayaw kong magdasal. Bakit? Kasi prayer was used as a punishment. Pag ang tao, nung bata pa kami, pag nagkasala ka, luhod ka, magdasal ka. Ay, grabe. I hate praying. I hate praying. Because never use prayer or praying a punishment.
and never use silence, keep silence as a punishment or negative. Okay? Well, dapat may turong mabuti ito kasi marami sa atin, ako nga sabi ko, I hated prayer. Talagang ayaw ko magdasal. Kasi pag nagdasal ka, may kasalanan ka. Yan, ganun pala yun. Mabuti lang na-overcome ko yan. You know? Kasi prayer was used as a punishment. Minsan, napaluhod pa ako noon eh. Napaluhod pa ako dahil sa okay, magload ka, magdasal ka kasi may kasalanan ka. Ganun ba yun? So, to go to God is a punishment. Kaya nga, marami mga tao ang hindi lumalapit sa Diyos because there are some people who use God as a punishment. Ayaw kong pumunta sa Diyos eh. Ayaw ka sa Diyos. Bakit? Ang Diyos kasi mapagparusa. Sasabihin, papaluin ka ng Diyos. Papaluin ka ng Diyos. Kakastiguan ka ng Diyos. Ay, ganun ba? Kaya nga, sana po mag-ingat tayo, ha? Mag-ingat. Mag-ingat. Okay, yan pag-usapan natin sa araw na ito, mga kaibigan. So bago tayo magpadagos ka sa tuyang programa, inaanyayahan ko kamo mga tugang na magdasal muna tayo. Okay? Magdasal tayo na tayo ay gabayan ng Diyos sa ating mga sasabihin. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. O Diyos na makakamahan, asin mamumuton, pinadulog po kami sa imo bago kami minapuon kasamuyang programang Maray na Hapon. Parang bendisyonan po nindo ang sa muyang istasyon na DCGB sa muyang programa. Nakasangkapanin po ninyo na kami makapaghatid hindi lang ng informasyon kundi inspirasyon sa mga tao. Kaya kami bendisyonan po nindo. Bendisyonan po nindo ang may-ari ng istasyon na to, ang nangangasiwa o namamahala, ang lahat ng mga tumutulong at nagtatrabaho sa DCGB, at ang lahat ng mga taga-subaybay ng DCGB, na kami ay ialayo, iadya sa namang masama. Tulungan po ninyo kami Panginoong Jesucristo na anumang gawin namin ay maging laging kalugod-lugod sa iyo at kapakipakinabang sa aming kapwa-tao. Kaya ngayon, aming dinarasal ang memorary. Alalahanin mo, kabanal-banalan Birhen Maria, na walang sino man humiling ng iyong kalinga at tulong na hindi mo tinugunan. Sa pagtitiwalang ito, kami ng mga makasalanan ay umaasa sa iyong pagmamahal. O Birhen ng mga Birhen at ina naming lahat, huwag mong biguin ang aming kahilingan sa aming mga pangangailangan, paggus kami yung dinggin at kawaan. Ang lahat na ito ay hingin namin kay Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay? Mga tugang, sa tuyang pag-urulayang ngunyan na daw ang manunungod sa kahalagahan ng katahimikan. Silence. Okay? Ang silence po ay, sabi nga, only in silence can we listen to God. No? Ang hirap magkaunawaan, mahirap magkaintindihan kung lahat tayo ay nagsasalita, lahat tayo ay punong-puno ng ingay ng mundo. Kaya tanda natin, ang unang Pasko, si Kristo ay isinilang sa katahimikan. Kaya nga napakaganda yung kantang Silent Night. Okay? Anyway mga kaibigan, babalik po muli ang iyong lingkod pagkatapos ng mga paalala. Ang oras po munyan ay 17 minutos makalipas ang 1:00 ning hapon. Ang Pasko, mataong kaugmahan sa lambang saro, bako sa nasa material na bagay, kundi sa pagrumdom, asin mas pinakusog ang satuyang pagkamuot sa satuyang mahal na kagtubos na si Jesucristo. Nang buot sabihon, maski may pandemya, magpasalamat sa satuyang buhay asin sa mga bagay na igwa kita. Iniyang panahon para magselebrar kaiba ang pamilya. Ako po, ang maestrong may malasakit sa mga jóvenes, Charlton Lahara po, kaiba ang sa kuyang bilog na pamilya, nagpapaabot sa gabos na Legas Peños nin maugmang Pasko asin safe na bagong taon. Do you
University of Santo Tomas Legazpi, the premier Dominican University of Bicol, is now open for admissions for school year 2022 to 2023. We offer nursery, preparatory, kinder, elementary, junior high school, senior high school, tertiary, graduate school, and College of Law. For more details, follow us on Facebook, Instagram, and Twitter at UST Legazpi or visit us at www.ust-legazpi.edu.ph. Be a Legazpi Tomasian. Choose UST Legazpi, nurturing the mind, forming the heart, enriching the spirit. Tay, hindi ka nawawalan ng ginagawa? Naglilinis ng bahay, naghahanda ng agahan, at kung ano-ano pa. Pag nagbe-breastfeed ako kay nanay, ginagawa mo lahat para tulungan kami. Nakikita ko nga si nanay na laging nakangiti at masaya. Idol kita, tatay! High blood pressure, nasolusyonan sa Doc F Mixon Herbal Coffee ng Doc Alternatibo, herbal at natural. Magandang karanasan ho kasi bumaba lahat yung aking cholesterol, yung blood sugar, at saka yung uric acid. Bumili ko kayo ng Mixten Herbal, subukan nyo ho ang epekto nito para sa inyong katawan at ito ho'y walang side effect. Antonieta Ibanez, 72 years old. Pruweba sa kaepektibo ng Doc Alternativo Formula para sa natural na lunas. Ang Mixten Herbal Coffee mabibili sa Doc Alternativo Center sa Legazpi Branch, Zone 19, Rizal Avenue, 2nd floor, Paxson Building, Barangay Cabangan, sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Ang Mixten Herbal Coffee, ma-order online, door-to-door delivery sa alternativoshop.com. alternativoshop.com. Tara na! Ano bang hinihintay nyo? Subukan na ang kape na best para sa inyo. Ang Best Cafe 8-in-1 Coffee Mix. Ang healthy na kape na sakto sa iyong budget. Best Cafe 8-in-1 Complete Coffee Mix. Mayaman sa katas ng guyabano, agaricus mushroom, barley grass, malunggay, mangosteen at stevia. Mabibili sa mga butika at supermarkets. Fernan sa tuyang katuwang para sa kauswagan, digdi sa Segundo Distrito. Sa Segundo Distrito, board member na Fernan Imperial. Fernan Imperial, subok na sa serbisyo. Fernan Imperial, na walang nag-iinibo. Mabuot humelang tao. Fernan Imperial, serbisyong sincero. Nasyonal ni Legazpi, bantara siya na nagsilbi. Board member ta, digdi sa Segundo Distrito, Canalbay, Gregorio Fernan Imperial. Si Board Member Dante Arandia asinan sa iyang pamilya nakikisumaro sa mga taga Tercer Distrito Canalbay na magrukyaw kan kapangakean kan sa tuyang kagurangna na si Jesus sa iyang pinagmamaawot ang ligtas, matuninong asin panunin pagkamuot na selebrasyonin Pasko sa likod kan pandemyang namamatean ngunyan. From Board Member Dante Arandia, wishing you a Merry Christmas and a joyful New Year. Talo ka mapapaswitch sa Nescafe Creamy White? Hulita, mas bago asin mas maray ini kaysa sa dati. Aroma pa sana, masiramo na. Hulita, pigdagdagan in 100% puro asin natural. Nescafe Coffee. Asin may creaminess pa kan Nestle Milk. Tamang-tama ang blend kan kape asin gatas. Kaya namit na namit. Asin naghahaloy, ang siram. Oy, mapapaswitch na yan sa new and improved Nescafe Creamy White. Panahon na naman yung Panahon na naman ning kapaskuhan. Panahon na naman ning kaugmahan asin pagtripon nin mga pamilya asin mag-aramigo. Alagad mo niya sa tahaw ning pandemya ang pagselebrar nin kapaskuhan igwang mas herarom na mensahe. Iyo ang pagpapagirumdum kan sa tuyang pagmakulog sa satuyang kapwa
Orog na sa mga nagtitios, siring man ang pagdadanay kang pagkamot sa mahal na Diyos. Lugod na manunumpungan tang umboy na si Jesus sa satuyang kapwa bago sa nangon niya na Pasko, kundi sa gabos na alaw. Kasatuyang pagkabuhay, kaiba kan sa kumbilog na pamilya, asin lokal na gobyerno, kan Santo Domingo, ini po ang sa indong amigo, asin servidor. June Aguas, sa iyong pula, misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog. Okay na? Okay. Okay, kaibigan, balik po tayo uli sa satuyang programang Maray na Hapon with Father Boots Pumbasi OP sa second part. Sa tuyang pinag-urulayan nga ni ang kahulugan, kahalagan, ang importansya, kang katahimikan o pagsisilensyo. Sapagkat there are 5 reasons why silence is a source of great strength. Saro po yung talagang tabang sa tuya eh. Sabi ko nga kasubagod that only in silence can we really listen to God. Okay, only in silence can we really listen to one another. Kung ngunyan maingay talaga, paano tayo magkakaintindihan? Ang problema sa mundong ito because we cannot silence our mind, we cannot silence our tongue, at kaya ang gulo-gulo. So there are 5 reasons why silence can be a source of great strength. Okay, number 1, i-share ko sa inyo mga tugang, silence, okay, gets people attention. Okay? Naalala ko mga tugang kay itong nagtuturo ako dyan sa Science-Oriented High School sa Aquinas, ngunyan UST Legazpi na. So mga aki talagang first year high school. Siyempre, mariribok talaga, maribukon. Sabi ko, silence please, lend me your ears. Sabi ko, lend me your ears. Okay, ayaw pa rin talaga. Pwede ba, hiramin ko muna ang inyong mga tainga. Kung hindi ko pwedeng mahiraman sa inyong mga bibig. Hiramin ko muna ang mga tainga ninyo, tainga. Okay? So, silence gets people attention. If you have ever been in a classroom or in a group situation, you have mostly likely experienced how silence often gets everyone's attention. Okay? If the teacher or presenter is talking away, the listener's minds might start to wander. Okay? When the speaker stops talking, a signal goes to the brain that something has happened. Kaya minsan, sa pagtataram, katapos, dapat merong pag-period, silence, huminga ka. Alam mo, may mga nagbabasa sa simbahan, hindi ko alam kung alam pa nila magbasa. They know how to use comma and period. Para bang arugay niyo, sabi, if the teacher presenter is walking away, hindi maintindihan. Alam mo, sa kinakain na nga nila ang mga salita, kasi nagugutom na sila, kaya kinakain na nila ang mga salita, gutom na, hindi ko mo rin maintindihan ang salita ng Diyos. Kasi dapat basahin ang salita ng Diyos audibly. Okay? Kung audibly. Meaning, you can hear every word the reader speaks. Every word, every period, every sinasabi nga ni, importante yan. Okay? Sabi ni Manay Ellen, nagdadawag po kami. Thank you very much. Saka sila Ner. Okay? Saka so amiga ko na nasa Bacolod. Nagdadawag din si Malo. Okay? So kasi sila Lulu, si Manay Ampi, si Manay
nagdadangog. So, yan. Thank you. So, importante talaga sa pagbabasa, lalo na sa, ikaw nagbabasa sa Bakuniyo, nagbabasa sa simbahan, pag binabasa mo, ikaw reader, sana you must pause when you said pause. Okay, sa pagdating sa period. Okay? So, yun nga when the speaker stops talking, a signal goes to the brain that something has happened. All of a sudden, you pay attention to try and figure out why communication has stopped. No? The same is true in our daily conversations. If we are silent, people take note and we gain their attention. Kaya nga, minsan, pagkatapos ng one sentence, period, stop. O silence. Alam mo, ginagawa ko po yun I made it always a point pagdating sa consecration. This is my body. Okay? This is my doon sa consecration, tinataas. Silensyo talaga. Why? Bakit I create a silence dito? Parang sa ganun, ang misa kasi minsan maingay na rin ang misa Maliban sa mga kumakanta, minsan mga salita ng mga pare, maingay na, wala nang silence Para bang, are we afraid of silence? Yun, natatakot na tayo magsilensyo Kaya tingnan mo, at the beginning of the Mass, there must be silence. Silensyo. Di ba, let us call to mind our sins. Silensyo muna. Let us call to mind our sins. I confess. Wala na kaagad. Nagmamadali si Father. Nagmamadali. Bakit? May appointment ba si Father? Nagmamadali. May appointment. May meeting pa si Father. Busy si Father tuwing linggo May appointment pa yan. Mayroong misa dito sa baryo. May dyan. Kaya wala nang silence. Let us have silence. Okay? When silence should be there. Okay? So, yun nga, at the beginning of the Mass, there must be a reflective silence. Let us call to mind our sins. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Di ba? Silensyo tayo. Pero sabi, Father, bawal yan sa radyo. May gap ka, may airtime gap. Dapat kasi sa radyo, parang sa ganun, yung parang pag nag-tuning kasi nag-seeking for the radio, papasok ka agad. Isa sa mga natutunan ko yan dapat ka talaga magkaroon ng gap, ng air gap kasi baka pasukan ng ibang istasyon yan. Anyway, ang importante kasi kayong mga nakikinig sa DCGB, you are a good listener. Because you are thinking while listening. Hindi yung mga tao nakikinig lang, basta nakikinig. And I congratulate you, listeners of DCGB, because matitibay yung kamo. You listen at the same time you think. Okay? May mga tao kasi, they listen, but they do not think. Okay? Listen with think. Okay? Yung bang listen with your mind. And of course, with your heart. Yan, mga kaibigan. But anyway, babalik po muli ang iyong lingkod pagkatapos ng paalala. Pag-usapan natin, napakagandang salita ito Ang una, one of the 5, sabi nga, great, source of great strength is number 1, isulat din doon niyo, kung may papel ka mo sa ballpen, silence gets people attention. Amen? Sige. Babalik po muli ang iyong lingkod pagkatapos ng mga paalala. Ang oras natin ngayon is 32 minutes after 1 o'clock. Ang oras hatod sa Indokang. Bilis! Tawagan mo na ang barkada. Magbukas na ng San Miguel Beer. Drink responsibly. ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa Oraldao. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally.
Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Nescafe Creamy White. New and improved Nescafe Creamy White. Lasap ang sarap. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Bear Brand. Sali na. Sa Bear Brand, panalo sa tibay, panalo sa buhay raffle promo. Wilkins Distilled, worth the win sa Wilkins Distilled and Pay Maya. Kapos ba kayo sa pera? Sa mga albayanong pensyonado ng SSS at GSIS. Kapos ba kayo sa pera at sa pang-araw-araw na gastusin at pangangailangan? Kung ngayon, sa PCSD Microfinance lumapit. Dito makakautang ka na sa mababang porsyento. Ang PCSD Microfinance ay isang NGO na ang layunin ay matulungan ang maliliit na pensyonado sa probinsya ng Albay. Ito ay subok na ng maraming taon at marami na ang natulungan na pensyonado. Pumunta sa alinman sa mga sumusunod na opisina ng PCSD. Legazpi Main Office, Purok 3, Arimbay, Legazpi City. Tabaco City Branch Office, Purok 1, Panal, Tabaco City. Kaharap lang ng St. Gregory Seminary, Santo Domingo Branch Office, Aguas Building, Market Site, Santo Domingo, Albay. At bukas na rin po ang bagong branch sa sentro ng Legazpi na nasa second floor, Hotel Rex Building, Legazpi City, malapit sa St. Raphael Church. Tandaan, bawat pension loan sa PCSD Microfinance lumapit. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag sa 0912-603-9726. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. Multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Mare, alam mo ba yung DSWD Kalahi Seeds? Narinig ko kasi na pinag-uusapan yan sa Barangay Hall. Ang kapit-bisig laban sa kahirapan, comprehensive and integrated delivery of social services ay isang programa ng Department of Social Welfare and Development na gumagamit ng estratehiyang Community-Driven Development o CDD. Ano yung CDD na ginagamit na estratehiya ng DSWD Kalahi Seeds? Ang CDD ay isang paraan kung saan ine-empower ang mga karaniwang mamamayan na lumahok sa pagtutukoy, pagpapasya at pagpapatupad ng mga proyektong pangkaunlaran ng kani-kanilang pamayanan. Para sa mga karagdagang impormasyon, bumisita sa website kalahi.dswd.gov.ph. Sama-sama nating itaguyod ang CDD sa buong bansa. Magkalahi tayo, Pilipinas! Kawat ako, tayo ang mga bayani. Panahon na naman ning kapaskuhan. Panahon na naman nin kaugmahan asin pagtripon nin mga pamilya asin mag-aramigo. Alagad mo niya sa tahaw nin pandemya ang pagselebrar nin kapaskuhan igwang mas herarom na mensahe. Iyo ang pagpapagirumdum kan sa tuyang pagmakulog sa satuyang kapwa, orog na sa mga nagtitios, siring man ang pagdadanay kang pagkamot sa mahal na Diyos. Lugod na manunumpungan tang umboy na si Jesus sa satuyang kapwa, bago sa nangon niya na Pasko, kundi sa gabos na alaw. Kasatuyang pagkabuhay, kaiba kan sa kumbilog na pamilya, asin lokal na gobyerno, kan Santo Domingo, ini po ang sa indong amigo, asin servidor, Mayor June Aguas, minapaabot ni maugmang Pasko, asin ligtas ng bagong taon sa Saindo, Gabos. If symptoms persist, consult your doctor. Maray na aldaw sa mga Legaspeños. Ako po si Cap JP Lee, nagatod sendo, nin mensahe sa panahon nin Pasko. Panahon na naman ngunyan nin pag-ugma, asin panahon nin paglaom. Tawantang importansya ang pagtiripon kang pamilya, pasasalamat sa kagurangnan, asin pagriparo sa urog na nangangaipo. Ini po giraray si Cap JP Lee, nagpapabot sendo, nin matuninong na Pasko, asin ligtas na bagong taon.
Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ang pag-asenso kan lambang negosyanteng Pilipino, katabang ang DOST, Department of Science and Technology. Kaiba ang Women Micro-Entrepreneurs asin ang Great Women Project 2. Sa kada okasyon, dai mawawara ang kaugmahan asin hamis kang pag-iribahan. Kaiba ang Carla's Cake sa kada espesyal na selebrasyon kang sa indong pamilya. Customized cake are also available. Carla's Cake, located at Bart Building, J. Hernandez Avenue, corner Aranya Street, Santa Cruz, Naga City. Contact 0929-431-3994. Produktong Bicolano, siram kay ni, sa tuya ini. Matugang kong Ligas Peños, ini po ang sa idong lingkod, si Kap Ato Valladolid kang Barangay Taisan, Legazpi City, minapaabot sa Indo ni Maugmang Pasko asin manigong bagong taon. Ngunya nakapaskuhan, isilibrar ta ang kapangakian ni Jesucristo sa tung kagurangnan, ayaon ang kaugmahan asin katrangkiluhan, kaiba ang bilog na pamilya, sarabay sa pagpasalamat sa mga biyaya na taon niya sa satuya. Iwat, ini po si Kap Ato Valladolid. Merry Christmas and a Happy New Year, everyone. Ang pagbabago ng panahon dapat sabayan ng bagong lakas. Ngayon, may dagdag tatag sa New Cobra with ImmuniPlus. May tulong proteksyon from vitamin D at zinc. Plus, iba pang dagdag lakas. New Cobra with ImmuniPlus. Tulong sa lakas na may dagdag tatag with proper diet and exercise. ImmuniPlus with vitamin D and zinc is now available in all Cobra resealable bottles. Kaping nagpapalakas ng katawan, nagpapalakas ng resistensya at immune system. Mixten Herbal Coffee, herbal at natural. Na-experience ko po na malakas ang pangatawan ko. Less po ang di masyado akong nagkakaroon ng mayorika at nagagampanan ko po ang pang-araw-araw kong activities sa center. At yun pong resistance ko sa stress. And then, basta malakas ang aking pangatawan. Ko po si Sister Lota Spirito, 75 years old po ako. Nakatira sa Villa Marila. Pruweba sa kaepektibo ng Doc Alternativo Formula para sa natural na lunas. Ang Mixten Herbal Coffee mabibili sa Doc Alternativo Center sa Legazpi Branch, Zone 19, Rizal Avenue, 2nd floor, Paxson Building, Barangay Kabangan, sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Ang Mixten Herbal Coffee, ma-order online, door-to-door delivery sa alternativoshop.com. alternativoshop.com. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neosep ka na. Neosep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neosep. If symptoms persist, consult your doctor. Neosep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Kung Joey Ikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad, MSEQ roads, mga infrastruktura, livelihood training, katabang pa ang TESDA, ayuda, asistensya, yaon ang tupad. May modernisasyon sa mga universidad, sa BIU, salamat libreng tuition fee, dahil sa tabang ni
Kong Joey, may modernong ospital, mga pasilidad sa tung naresibiya mga tabang medikal sa BRTTH, Bicol Heart Center, Bicol Cancer Institute. May mga bagong tulay, mga eskwelahan, mga patinampo sa lambang banwan, mga water system, kadakol pang iba ang naginibokan mabuong takong resista. Kong Joe. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. Ang ATC Vitas Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitas Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vitas Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vitazinc, naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vitazinc na sa oral daw. ATC Vitazinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Rexona Freshness Check. Tanghali na, pero paskil na agad. Pigil sa paggalaw. Ligo lang, kulang. Use Rexona after every bath for all-day sweat and odor protection with regular use. Para hataw sa galaw. Rexona, 8 pesos SRP lang. Pasko na maugmaan, minamaot niya ni Konsehal Mayling Acuña de harayo sa helang, igwang kaugmahan maski na sa panahon kan pandemya. Paskong matuninong, an minamaot niya ni Konsehal Mayling Acuña de Jóvenes na maugma, bilog na pamilya, kaakihan na sin mga magurang pa. Gabos kita magpangadji na ang COVID padagos ng matapos. Maugmang Pasko nagahalik kay Konsehal Mayling Acuña de. Responsibly. Ngayong Pasko, choose family, friendship, and love. So choose what's true. Choose GSM Blue. Drink responsibly. Karamihan sa mga bakuna para sa COVID-19 ay magbibigay ng kumpletong proteksyon pag natanggap ang 2 dosis. Pero sa Janssen vaccine, iisang dosis lang ang kinakailangan para maging protektado sa malalang sintomas ng COVID-19. Kaya tumungo na sa pinakamalapit na vaccination site at magpabakuna na. Basta Bicolano, bakunado. Ganyan na Pasko, sa tuyang iselebrar ang pagkamundag kanong na si Niño Jesus bilang simbolo ng pagkamuot asin pagtatrabangan maski payaong kita sa tahaw ng pandemya. Ini po si Luis Gutierrez, kaibaan sa kuyang bilog na familia. Wishing all Legaspeños a Merry Christmas and a Happy New Year. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitazinc. Dahil sa COVID-19 na sa tong kinakahampang, ini nagparealisar sa tuya na daing mas importante, kundi ang pagkakaigwang marhay na salud kanawak, asin makusog na resistensya. Pangalagaan ang sa tuyang sa diri, magkakan kitama, mag-ehersisyo, iwasan ang mga bisyo, imantinir ang healthy lifestyle, mag-inom kay vitamin C as in zinc sa oral daw. Mag-ATC Vitazinc na sa oral daw. ATC Vitazinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitazinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check.
Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-C din araw-araw. Ang Gen-C Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-C Vitamin C. May laban tayo. Ascorbic acid is the generic name of Gen-C. If symptoms persist, consult your doctor. Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Robust dietary supplement for men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-arginine, Songaria Cynomorium at GABA. With proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, Southstar Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust mahukbulong, asin na pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Ang pinagalan, sinakripisyohan, kinaklutan, daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may siram, may kusog, may simpa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kang tama, pero bakun wasak. Ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sipa, sulit sa sarap. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at Spirulina na mayaman sa protina at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na. Mula noon, ngayon, at magpakailanman. Gyms pa rin ang #1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldline Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Arthritis na solusyonan sa Mixten Herbal Coffee ng Doc Alternatibo, herbal at natural. Ito Mixten Coffee. Nung ako nag-take nito mga products ng Doc Alternatibo, gumaling yung mga sakit ko, mga arthritis. Mas lalo ang katawan ko, malakas. Nawala yung nahihilo ako. Tapos yung mga sakit-sakit, katawan na tanggal nito. Mixten Coffee. O si Ulita
Daria, nakatira sa Candula Crossing, Daraga, Albay. Pruweba sa kaepektibo ng Doc Alternativo Formula para sa natural na lunas. Ang Mixten Herbal Coffee mabibili sa Doc Alternativo Center sa Legazpi Branch, Zone 19, Rizal Avenue, 2nd floor, Paxson Building, Barangay Kabangan, sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Ang Mixed Herbal Coffee, ma-order online, door-to-door delivery sa alternativoshop.com. alternativoshop.com. Balik po kita giraray sa tuwing programang Maray na Hapon at nagkaroon lang po ako ng technical problem dahil sa aking computer biglang nag-updates. Bigla ba nag-updates talagang nawala pa biglang na-update. Anyway mga kaibigan, sa tuyang last part, kaya sabi ko nga, the value of silence. Kaya napatahimik din ako. But anyway, I like to give you, sabi ko kasi bago, the 5 reasons why silence is a source of great strength. Na bilang paghanda sa Pasko, maganda po tayo ay magbigay ng silensyo, katahimikan. Silence gets people attention. Tandaan po natin. Number 2, silence can be an obvious answer. Di ba? Gusto mo, sometimes when we communicate, we say too much. We over-explain. If a question is met with silence, there's often an answer in that silence. Sabi nga, our silence can be already an answer. Okay? So there is an implied no without any harsh words or too many words that might do more harm than good. Okay? So if we are silent, we send a powerful message that communications that we don't agree or we are not going along with that someone is saying. Okay? Number 3, silence uses non-verbal language. Okay, di ba? Kadalasan, often our non-verbal language is more powerful ways of communicating than our verbal language. Alam niyo mga kaibigan, ang satuyang words are limited. Okay? Kaya nga there is something which we can say poverty of language. You cannot express everything through words. Okay? So there are things that we have better left unsaid. Okay? Number 4, silence offers empathy to others. Yan. So there are times in life where silence offers empathy and understanding to others. Kaya talaga magsilensyo kita. Sometimes we don't have the right words. Okay? Tanda natin, we are groping for words. Naghahanap kita ng tamang salita. Kaya nga mahalaga po talaga yun The more vocabularies, okay? The more words we know, the better. Okay? And that's why sinasabi, one of our friends or companions must be the Webster Dictionary. Okay? So, importante yung words. Okay? Because, of course, not everything can be expressed through words. There are what we call non-verbal. Okay? So, non-verbal. So, yun po ang mahalaga. Okay? So, and then, silence is polite. We live in a society where we are constantly being barraged by noise and messages from radio, broadcast, news channels, music, elevators, stores, and most business, to ring our phone, yung mga gadget natin, to the constant chatter of people around us. We often feel with so much going on, we don't have enough time to communicate what we need to communicate. We are fighting with so many other sources of noise. When we do get the chance to talk, we usually feel like we have to cram every thought in a short span of time. Kasi very limited, di ba? Kahit sa programa limited talaga. There are enough but words that I like to share, but kulang sa oras. However, when we are silent, we give others a chance to speak. Okay? We show them that they matter. Okay? Kaya let's give people time.
okay, to speak. Okay? Like the old saying, practice makes perfect, silence is golden. Okay? So, yun po ang mahalaga. So, sana naintindihan nindo ang sources of great silence na iniho magayonon. The 5 reasons why silence is a source of great strength. Okay? Ulitin ko to parang na-review natin. Silence gets people attention. Number 2, silence can be an obvious answer. Number 3, silence uses non-verbal language. Number 4, silence offers empathy to others. Okay? So tayo ay mahalaga na makapagbigay din ng silence. We can offer comfort by our calming silence. Okay? Yung silence na hindi nakakabingi, kundi yung silence na nakakatulong. And then lastly, silence is polite. Okay? So let us give each other a chance to speak. Kaya ngayon, bibigyan ko ng pagkakataon na makapag-air kaagad ang susunod na programa. Ang Usapan Pamilya. Kaya po tayo ay tumigil na at tayo ay magdasal ng ating paboritong dasal na panalangin kay San Miguel Arcangel. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. San Miguel Arcangel, ampunin mo kami sa labanan at maging bantay ka nawa namin sa kalupitan at sa mga silo ng demonyo. Sugpinawas siya ng Diyos na pinagmamakaawa namin sa iyo. At ikaw, prinsipe ng mga hukbo sa langit, sa kapangyarihan ng Diyos, ibulid mo sa kailaliman ng impyerno si Satanas at ang lahat ng malulupit na spirito na gumagala sa sanlibutan at nagpapahamak sa mga kaluluwa. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Diyos babalos po sa indogabos mga tugang na naginanyog ka sa tuyang programang Marahay na Hapon. Sana handa na tayo. 2 araw na lang. Pasko na. Sana let's have a moment of silence reflecting on what God has done for us. Ito po muli si Father Butch Pumbase OP, programang Marahay na Hapon. Bye-bye for now. The University of Santo Tomas Legazpi, the premier Dominican University of Bicol, is now open for admissions for school year 2022 to 2023. We offer nursery, preparatory, kinder, elementary, junior high school, senior high school, tertiary, graduate school, and College of Law. For more details, follow us on Facebook, Instagram, and Twitter at UST Legazpi or visit us at www.ust-legazpi.edu.ph. Be a Legazpi Tomasian. Choose UST Legazpi, nurturing the mind, forming the heart, enriching the spirit. Sa mga namumutan kong konsekwentes kan tercer distrito, kan probinsya ng Albay, initabi ang sa indong Congressman Fernando Didi Cabredo. Nagpapaabot kipagbati nin Merry Christmas and a Happy New Year. Ngunyan na taon, dakul kitang pinag-agihan na kadipisilan sa buhay, pero di kita nawala ng pag-asa. Ipadagusto sana ang pagkasaro asin pagtarabangan para sa progreso kan sa tong distrito. Asin day kita makalingaw, magpasalamat sa satuyang kagulangan. Sa pagsilibrar ng Kapasko, day kita malingaw kan tunay na esensya kaini na iyo ang pagpadaba sa tuya ni Jesucristo. Sa liwat, initabi ang sa indong lingkod, Congressman Didi Cabredo, nagpapaabot ng Merry Christmas and a Happy New Year sa Indo. Experience Converge, your fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. The Fiber X. Fast, reliable, and no data cap. Pure fiber unlimited internet connection for your small businesses. The MicroBiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. iBiz 10 Mbps at 4
4,000 pesos. iBiz 20 Mbps at 6,000 pesos. iBiz 30 Mbps at 9,000 pesos. iBiz 40 Mbps at 12,000 pesos. And iBiz 50 Mbps at 15,000 pesos. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Mga tugang ko sa Premier Distrito, kan Sorsogon. Kunya na Pasko, maut ko ang dayaday, dangan-danay na pagkahurgos, kan sa indong lambang pamilya. Sa katahawan kan pandemya, kusog kay lambang saro, dangan pagtarabangan, ang kaypuhan, ngani malampasan, ang sining kainin, katibaadan. Maut ko na kitagabos, makahawas, min matiwasay, sa kinakahambagtang kadibisigan, na dara kan pandemya. Pagkahurgos, dangan pagtarabangan, ang satuyang armas, ngani makabalikwat kitagabos. Ini po si Attorney Joanne Lorenzano, Magmang Pasko, dangan matulino na bagong taon sa Intugabos. Ang Yangmat Native Lechon, minapaabot ning maugmang kapaskuhan asin magayagayang bagong taon. Laom kan sa muyang manihamiento na dai mawara ang pagkamuot sa laog kan pamilya asin ang pagsarig sa mahal na Diyos sa taho kan pandemyang COVID-19. Halit sa Yangmat Native Lechon, maugmang Pasko asin pano ning paglaom sa pagsabat niyato ning bagong taon. Available ang whole chicken, lechon belly, lechon manok, grilled liempo, unli wing, unli rice, unli milk tea. Bumisita sa Yangmat Lechon, Paulate Street, Ginubatan Albay, Rizal Street, Ginubatan Albay, Yangmat Lechon, Alternate Road, Legazpi City, asin soon to open sa Lapu-Lapu Street, Legazpi City. Gumagaan ang inuman pag Sunday Flight. Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na San Mig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! San Mig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Sunday Flight. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Kahit nasa trabaho si nanay, nandyan si Lola. Ibang klase talaga si Lola. Lahat gagawin para sa kanyang apo. Kung kailangang umalis ni nanay para magtrabaho, maaasahan si Lola para alagaan si baby. At nakapag-ipon na rin si nanay ng breast milk niya kaya walang problema. Maibibigay ni Lola ang breast milk ng nanay kay baby sa unang 6 months. At breast milk kasamang ibang angkop na pagkain mula 6 months pataas. La, bukas po ulit ha. Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Ang pagbabago ng panahon dapat sabayan ng bagong lakas. Ngayon, may dagdag tatag sa New Cobra with ImmuniPlus. May tulong proteksyon from vitamin D at zinc. Plus iba pang dagdag lakas. New Cobra with ImmuniPlus. Tulong sa lakas na may dagdag tatag with proper diet and exercise. ImmuniPlus with vitamin D and zinc is now available in all Cobra resealable bottles. Paano ka mapapaswitch sa Nescafe Creamy White? Kulita, mas bago asin mas maray ini kaysa sa dati. Aroma pa sana, masiramon na. Kulita, pigdagdagan in 100% puro asin natural. Nescafe Coffee. Asin may creaminess pa kan Nestle Milk. Tamang-tama ang blend kan kape asin gatas. Kaya namit na namit. Asin naghahaloy ang siram. Hoy, mapapaswitch na yan sa new and improved Nescafe Creamy White. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapataog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kan Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kan tama pero bakong burat.
Arog kayan ang extra strong. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sipa, sulit sa sarap. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Sa mga mahihilig magkape, narito ang bagong instant coffee, Jim's Grandi Coffee Mix. May 3 variants na pagpipilian: Jim's Grandi White, Jim's Grandi Brown, at Jim's Grandi Black. Jim's Grandi Coffee Mix, sakto sa inyong panlasa. Swak din ito sa ating bulsa dahil $5.95 lang ang suggested retail price kada sachet. Kaya kung kapeng-kape na, mag-Jim's Grandi Coffee Mix na. Mura na, masarap pa. O, san ka pa? Jim's Grandi Coffee Mix. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Lahara maserbisa tuya, maestrong may malasakit pa sa kapwa. Para sa mga kahobenesan, Charlton Lahara madudulugan. Charlton Lahara na kita, Charlton Lahara na kita, Charlton Lahara na kita. Charlton Lahara na kita, Charlton Lahara na kita, Charlton Lahara na kita. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vita Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vita Zinc. Ang ATC Vita Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vita Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vita Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vita Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vita Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vitazinc naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vitazinc na sa oral daw. ATC Vitazinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Kong Joey Ikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa kato. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad, MSEQ Roads, mga infrastruktura, livelihood training, katabang pa ang TESDA, ayuda, asistensya, yaon ang tupad. May modernisasyon sa mga universidad, sa BIO, salamat libreng tuition fee, dahil sa tabang ni Kong Joey. May modernong ospital, mga pasilidad, sa tung naresibiya, mga tabang medikal, sa BRTTH, Bicol Heart Center, Bicol Cancer Institute. May mga bagong tulay, mga eskwelahan, mga patinampo sa lambang banwan, mga water system, kadakol pang iba ang naginibokan, mabukod na kongresista. Kong Joey. Radyo Balagon ka ito. DCJB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 2 Gs. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Sinugo kan Sandigan Bayan ang Royal Trade Holders Corporation Incorporated na magbayad sa gobyerno nin 25 milyones pesos na exemplary damage may kinaraman sa bank certificate kan pamilya ni dating Presidente Ferdinand Marcos. Sinabi kan Sandigan Bayan, 2nd Division ng RTHCI na dating Traders Rural Bank padagos na mina sa yumang magbayad nin face value kan peso and dollar denominated bank certificates sa pagtaonin na doon na naan gobyerno daing ginibong lakdang kontra sa indang mantang o kontra sa inda mantang bayad naman ang gabos nindang obligasyon.
Yan ang pang alas 2 na bareta, haliligdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Tara na! Salubungin natin ang bukas kasama ang San Miguel Beer. Drink responsibly. Nescafe Creamy White. New and improved Nescafe Creamy